tayo, iti DEP-ED benget, nga inkay makadkadwa, iti tangatang. Isagsagot kada kayo, iti Department of Education tayo, Division iti DEP-ED benget, nga inkay makadkadwa, iti tangatang. Isagsagot kada kayo, iti Department of Education, Division DEP-ED benget, nga inkay makadkadwa, iti tangatang. Good morning, my dear learners. I am your teacher, Noemi Mary Sealand. Today, you will be learning about reading the alphabets in English. Good morning, and associating to I am your teacher, Noemi Mary. You will be reading the alphabets of English. You will be learning and associating these alphabets to their sound. And associating, you are encouraged to actively engage yourself in exploring the alphabets of English. Read the topic discussions and do the learning activities provided. You are encouraged to actively engage yourself. Remember, for your pretest or in the What I Know of your module, you can check your answers in the answer key. If you get 5/5, you may skip the module, but I encourage you to answer the rest of the activities. If you got 4 and below, please proceed answering the module. This is your module in English 2 entitled Reading the Alphabets and Associating to Phonemes. I am the author. After the lesson, you're expected to read the alphabets of English and associate it to phonemes. What is a phoneme? A phoneme is a sound. Through these phonemes, you were able to read. Yes, you have to know the sounds of the alphabets. These sounds will help you read words. Let's start, my dear learner. Do you still remember your alphabet song? Now, I will show you pictures with their names on it. Please read it with me. Apple, ball, cup, doll, fish, goat, horse, igloo, jar, key, lemon, moon, net, octopus, pencil, queen, ring, sun, turtle, umbrella, van, watch, x-ray, yum, zebra. Very good. I have another set of pictures here. You're going to tell me the missing letter and its sound. First picture. What's the missing letter? What's the sound? Nice one. Second picture. What's the missing letter? What is the sound? You've got it. Third picture. What is the missing letter? What is the sound? Perfect. Fourth picture. What is the missing letter? What is the sound? Amazing. And the last picture. What is the missing letter? What is the sound? You're great. In the what's in of the module, you're going to write the missing big and small letter of the alphabet. Again, do not forget to write the letters legibly and nicely. This will test your memory and writing skills. Another activity will test you again on reading the alphabets of English and associating to phonemes, which is your sound. Ask help from the one who is assisting you with this module. You're going to write the missing letter sound of the following words. Did you answer it right? Very good. Another set of activities given to you. Again, identify the missing letter sound. Anyway, picture clues will be given for you. Continue answering the what's more of your module. We have the activity 1, activity 2, and activity 3, including the assessment 1, assessment 2, and assessment 3. Do it after the other.
If you have questions, ask help from your parents, guardians, or siblings, or the one who is assisting you with this module. You can text me or send a message in my messenger account. Do not forget to answer also your post-assessment so that you will know whether you mastered the learning competency or you need to go back to the activities. Good morning. I am Augusta B. Alumno. Today we will be learning about analogy. In this module, you will be learning what is analogy, what are the types of analogy, the relationships shown by pair of words, and the importance of learning analogy, as well as this module also gives us tips on solving analogies. This module is divided into different parts, and it presents different activities that will help you understand the topic and hopefully develop your analytical skills, especially recognizing relationship of words. I hope you will actively engage yourself in doing the module, read the discussion carefully, and do the given learning activities. This is a module in English 7 entitled Analogy. I developed this module purposely for grade 7 students. This module aims to develop your competence in supplying other words or expressions that complete an analogy. Now, after the lesson, you are expected to be able to 1. Define analogy, 2. Familiarize yourself with relationships shown by pair of words, 3. Recognize correct pairing of words in analogies, 4. Identify relationships suggested by pair of words, 5. Use analogy in writing meaningful compositions. In your elementary grades, you must have known that words are related in some ways. There are words that are synonymous, antonymous, and words that show cause and effect. Let us try to examine the frame words and make analogies out of the given words and discover what is analogy. I'm going to give you one and you give some pairs or give the rest. Example, we have male is to female. What is the relationship given by that pair of words? Definitely, you will know that they are opposite. Now try to find out more and write your answers on the space provided. In this example, you must have known that words are related in some ways. Now we are now on our way to discover more about this by going through the definition of analogy, the types of analogy, and the possible relationships of words. An analogy is a way of expressing relationship between words and ideas. It may be a comparison to show the similarity between two or more objects on a certain limited number of features or details. Now, there are two types of analogies. We have the nonverbal analogy, such as this given example. Now, in this type of analogy, you compare two similar figures and find relationship between them. Okay, such as in these figures. You try to find out what could be the missing figure. Okay, let us take a look at some of the examples. So you have there in figure 1, 2, and the third figure is missing, fourth figure is missing. You try to find out what could be the third figure. Now in numbers, we have there 2, 5, 8, 11, 14, and the next number is missing. Try to find out what could be that number and what could be the relationship of these numbers. The second type of analogy is the verbal analogy. A verbal analogy draws a similarity between one pair of words and another pair of words. So we have this example. A student is to class, as to player is to team. Now the analogy is read, student is to class, as player is to team. A student is a member of a class, and a player is a member of a team. Now the relationship given by this pair of words is that it is part to whole. A relationship of verbal analogy may be shown in the following ways. They may be synonyms,
Antonyms: part to whole or whole to part, cause and effect or effect to cause, degree of intensity, it could be increasing or decreasing. Now I would leave you to read the others and as well as to look into the examples given. You might be asking, what is the important? Good morning, I am Annalyn Bernabe and welcome to another week of instruction in our subject Personal Development. I hope that you continue to be well and safe at home as you are viewing this video. I am confident that during this week's lesson, you will learn the developmental tasks and challenges expected to an adolescent. Continue being active in the different tasks provided to evaluate your progress. After the lesson, you are expected to accomplish the following learning objectives. Number 1, identify developmental tasks experienced by adolescents. Number 2, classify challenges most adolescents encounter. And number 3, express one's view on how to become a responsible adolescent. Before we proceed, please answer the what I know part to assess your prior knowledge on the topic to be discussed. Answer also the what's in page to gauge what you think about the development that happens during adolescence. Development in our lesson refers to the development of human cognitive, emotional, intellectual, and social capabilities and functioning over the course of the lifespan, from infancy through old age. Which stage are you in now? What are the development expected of you? What are the challenges you are facing? You will learn the answer to my question as you read your module and watch this video. Before we proceed to the developmental task, we start with the developmental stages, which is our lesson 1. What are the developmental stages a human being will go through? First is the prenatal stage, the birth stage. This is the age where hereditary endowments and sex are fixed and all body features, both external and internal, are developed. Infancy. It is the foundation age when basic behavior are organized and many ontogenic maturation skills are developed. Early childhood is where pregang, exploratory, and questioning and elementary reasoning are acquired and initial socialization is experienced. In late childhood, it is the time of gang and creativity age when self-help skills, social skills, school skills, and play skills are developed. Adolescence is the transition age from childhood to adulthood, when sex maturation and rapid physical development occurs, resulting to changes in ways of feeling, thinking, and acting. Early adulthood comes next, where it is considered the age of adjustment to new patterns of life and roles such as spouse, parent, and breadwinner. Middle age is the transition age when adjustment to initial physical and mental decline are experienced. And lastly, the retirement age, when increasingly rapid physical and mental decline are experienced. More characteristics of each stages is presented in your module. What is developmental task and developmental challenges? A child's progress toward a new skills and other notable achievement in his or her early life are called developmental milestone or developmental task. Most children achieve this milestone at around a certain age. That is the process of normal development. However, when a child's development in areas such as speech, motor skills, and so on is delayed, then the child is considered having a developmental challenge. Robert G. Havighurst, the proponent of developmental tasks, presented different developmental tasks in each developmental stage. What is expected in each stage? This developmental task is presented in Lesson 2. Let us start with infancy. What is expected to a 0 to 5-year-old? From 0 to 5-year-old, the child must be learning to walk, learning to take solid foods, learning to talk, learning to control elimination of body waste, learning sex difference and sexual modesty, acquiring concept and language to describe social and physical reality, readiness for reading, learning to distinguish right from wrong, and developing a conscience. Middle childhood, that is 6 to 12, must meet the following:
learning physical skills necessary for ordinary games, building a wholesome attitude towards one's health, learning to get along with age mates, learning an appropriate sex role, developing fundamental skills in reading, writing, and calculating, developing concepts necessary for everyday living, developing conscience, morality, and a scale of values, achieving personal independence. Mayat ay agaw tako amin. Naragsakak ay maila kasin si Kaedwani. Sakan si Jassel Osting. Mabalin ay awagamot lang saan si Teacher Jassel. Ay nakasagana ka et? Edwani, adalan tako the identifying number that is one more or one less from a given number. Masapul ay maawata miya makabisadom nan module ay nay, tapno amum di amagam sin sumaruno. Naay di module ay ansuram Edwani ay Domingo. Umunay amagam, ansuram din pretest ay wada sin what I know. Dua di parts na di. Umunay part din letter A. Si di, wada di lima ay ansuram. Circle am winutukloom, din set ay nangat-ngato si isa. I-box mo, din set ay nabababa si isa. Sin letter B, 5 mo't lang di ansuram. Isurat mo din damdamagan na sin si D. Numalpas mo ay inansuran, i-check mo din answer mo. No usto din answer mo, ipuay mo di check mark. Ngam no wrong, wino ka mali, isurat mo di X mark. Mailam din answer mo't lang sin last page na din module ay nay. No usto amin din answer mo, great job. No makaala ka si 4, nabababapay, nice try mo't lang. Ituloy mo ay manadal sin sumaruno ay page. Sin umuna ay Domingo, naadal mo di visualizing, representing, and counting numbers. Isu nga ta i-review ta kukod. Bilangan ta din rectangles ay wada sin set A. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So nga wada di 9 squares. Amoy tagarud sin set B. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isu nga wada di 10 squares. Sino'y napansin mo wino sino di na ilam sin binilang mo? Aw, wada di duay sets ay mansinabali di number na. Pigay squares di wada sin set A. Aw, wada di 9 squares. Pigadi squares ay wada sin set B. Usto, wada di 10 squares. Sino ay set di ad-ado di squares na? Aw, din set B tan 10 di squares na. Sino ay set di at-atik di square na? Set A, wino set B. Aw, din set A tan 9 di squares na. Isu nga din set A at maibaga ay at-atik si isa, tan din 9 at at-atik no din 10. Din set B at ad-ado si isa, tan din 10 at ad-ado no din 9. Man-answer ta si isa pa ay example. Ibagam sino ay set din kamatis, di ad-ado si isa, wino at-atik si isa.
Sinaay din set A, set B. Bilangan tao muna din set A. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Good morning, learner, parent, or guardian. I'm Teacher Caridad Lakbawan. I am your teacher for this module. I know learning this lesson in the simplest and easiest way will be enjoyable. Today, we will be learning on how to multiply simple fractions and mixed numbers. I hope that you already answered the pre-assessment under that what I know. This is to determine how much you already know about this module. Please be guided with the instructions written in your module. To the parents or guardians, kindly assist our learner or your child to facilitate understanding. This video module can be an aid for better understanding of the lesson. Get ready and let's have another adventure. Before proceeding to multiplication of fractions, let's recall how to change mixed numbers to improper fractions. Here is an example. Be very observant on the example given. Let's have 3 2/3. Multiply the denominator, which is 3, by the whole number 3. So we have now a product which is 9. Then, add the product 9 to the numerator 2. We have a sum which is 11. Retain the denominator which is 3. Therefore, we have now 11/3. Let's read and understand this problem. Stella used to iron her clothes every day and consumes 2/4 of an hour. Her electric iron consumes 7/8 kilowatt per hour. How many kilowatt hour did she use? After analyzing the problem, let's answer the following questions. What are the ways on how to conserve electricity? We can conserve electricity by ironing our clothes for the whole week all at once, putting off our appliances if they are not in use. As a member of the family, what are the other ways on how to conserve electricity at home? Other ways can be putting off your lights, not using appliances such as radio and television at the same time. From the problem, let's find out if how many kilowatt hour did Stella use when she irons her clothes every day with this equation 2/4 times 7/8. The first thing that we should do is multiply the numerators 2 and 7. The product is 14. Then, multiply the denominators 4 and 8, giving us the result which is 32. We have now the fraction 14/30. With that, we can reduce the answer 14/30 by getting the common factor which is 2. Then, divide numerator 14 by 2 equals 7. Divide the denominator 32 by 2 equals 16. Let's have another example of multiplying simple fractions by mixed numbers. And that is 1 1/4 times 7/8. What are we going to do? So, we are going to change the mixed number 1 1/4 into improper fraction. Multiply the denominator 4 by the whole number 1, and that is equal to 4. Then add 4 with the numerator 1, so we have now 5. We have now the fraction 5/4. We are then ready to multiply these fractions. Multiply the numerators 5 and 7
and that is equal to 35. Multiply the denominators 4 and 8, the product is 32. We have now the fraction 35 30 seconds. You can reduce the answer 35 30 seconds by dividing the numerator 35 by the denominator 32. And the result is 1. Hello mga bata! Ako ay si Ginang Jocelyn Depnag. Ipagpatuloy natin ang aralin sa moksika sa ikatlong baitang tungkol sa ritmo, lalo na sa panay na kumpas. Ito yung paulit-ulit na tunog o ostinato. Sana'y lagi tayong masaya sa paggawa ng gawain sa module habang tayo'y nasa loob ng tahanan. Palaging magtulungan ang mag-anak sa paggawa para tuloy-tuloy ang pag-aaral gamit ang module. Wow! Muli tayong aawit ng pinamagatang Brother John. Makinig ng mabuti. Are you sleeping? Are you sleeping? Brother John, Brother John. Morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding, ding, dong, ding, ding, dong. Ito ang paksa natin ngayon tungkol sa ritmo, lalo na sa panay na daloy ng kumpas o pulso. Ito ang module na tungkol sa panay na kumpas. Kung titignan ninyo, may simbolo ng tunog. Ito ang mga nota. Sino ang gagawa ng tunog? Tao, tayo, ang mga mag-aaral, di ba? Kaya, sa module na ito, ating tunghayan kung paano ang panay na kumpas at inaasahang malinang ito sa inyo. Napapanatili ang panay na kumpas sa musika sa pag-chant, paglakad, pagtapik, pagpalakpak, at pagtugtog ng mga instrumentong pangmusika. Para masaya ang iyong pag-aaral, dapat na, una, basahin mabuti at unawain ang bawat direksyon o panuto bago gawin. Pangalawa, siguraduhin natapos lahat ang mga gawaing naitakda. Pangatlo, dapat ikaw talaga ang sasagot sa mga gawain at tayahin bago ka sumangguni sa susing pagwawasto na nasa huling bahagi ng module. Panoorin ninyo at ipapakita ko ang paulit-ulit na kumpas o ostinato na may paghinga gamit ang iba't ibang galaw. Sa kumpas na tigdadalawa, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Yan ang puros nota. Kung may pahinga, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sa kumpas na tigtatatlo o by threes, tignan natin, gamitin ang paa. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ayan. Sa kumpas na tig-aapat, gawin natin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sa pagtapik, gamit ang tigtatatlong pangkat, ito na. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vice versa. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sa paggamit ng anumang bagay sa classroom, gamitin natin ito sa pangkat na tig-aapat. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. O vice versa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ayan na. Sa ganon, pwede nang sagutin ang paunang pagsusulit.
Pagkatapos, pakinggan muli ang awit sa unahan na Brother John at sagutin ang dalawang tanong tungkol dito. Ang kasunod ay echo-clapping. Ipapalakpak ko at uulitin ninyo. Ito ang pangkat ng twos. Hello, Benguet students. Speaking in front of you is Mary Joy A. Banario. I would like also to greet whoever is with you right now. It may be your father, your mother, your brother or your sister, your uncle also or your auntie. Thank you for being there as our students watch this module video in Music 8, Quarter 1 of Week 2. In your previous module, you encountered the folk songs of Southeast Asia such as Rasa Sayang, burung kakatuwa,
I am Mercy Dulas, a teacher from Naitukyab Elementary School of Bugyas District. Reminders: keep this module neat and clean. Please do not write anything on this module. Use your notebook as your answer sheet. Read and understand every activity. Follow all directions carefully and answer all questions independently and honestly. Answer all activities step by step. Be sure to compare your answers to the answer key only after you have answered all the given activities. You have learned in the first module one state of matter, which is the solid. Another state of matter that we will be learning today is liquid. Liquids are found everywhere. We are using them in our daily living. Now, we will study step by step the observable characteristics of liquids, which is liquids have different colors, taste, and smell. These are our specific objectives. 1. Name different liquids around us. 2. Classify the different liquids according to colors, taste, and smells. 3. Describe the characteristics of liquids according to colors, taste, and smells. Answer the pre-assessment or pre-test. Use capital letter to indicate your chosen answer. Do it on your notebook. If you got a score of 5, you are still encouraged to answer the activities given. But if you got 4 and below, you must complete the module. On the first module, we learned about the first state of matter, which is the solid. What are the characteristics of solids? Solids have different colors, sizes, shapes, and textures. If solids have observable characteristics, liquids have 2. Before we will proceed with the characteristics of liquids, let's look around us. What liquids can we see in the school, at home, and in the community? Liquids are found everywhere. They have different characteristics too. In this module, we will focus on the characteristics of liquids according to color, smell, and taste. Before we will proceed, let's sing this song first. The tune of this song is Jesus Loves the Little Children. Liquids have characteristics. They have different colors. There are yellowish liquids like juice, oil, and vinegar. Some are red like strawberry juice. Liquids also vary in taste. Some are sweet, bitter, and salty. Others also are sour, and some are spicy. There are also tasteless like water. Liquid differs in smell.
Sigad ja ako mo, tanosifa man itakayat mo, jawaradas kang mo, jawn tolong son sikam ni man ja ako. Sikak si Teacher Heidi. Magandang araw sa inyo. Ako si Teacher Deborah. Ngayong araw, pag-aaralan ninyo ang tungkol sa inyong mga kakayahan. Ito ang module na para sa unang baitan na inyong gagamitin. Maraming iba't ibang gawain ang naihanda sa module na ito. Tara na at ating simulan. Kaya mo bang gawin ang ginagawa ng mga bata sa larawan? Alin sa mga ito ang kaya mo? Sa nakaraang aralin, napag-aralan ninyo ang inyong mga hilig at gusto. Alin sa mga nasa larawan, yan, ang mga hilig mong gawin. Nakapili na ba kayo? O, meron isang bata dito, si Ana. Siya ay mahilig kumanta. Malimit niyang kantahin ang awit na nagpapakilala sa kanyang sarili. Sabayan mo siya sa pag-awit. Panoorin at pakinggan si Ana. Kumusta? Ako si Ana. Sabayan mo na akong kumanta. Ako si Ana, 6 na taong gulang. Marunong kumanta at marunong sumayaw. Halina't kumanta, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la. Minsan pa, ulitin natin. Ako si Ana, 6 na taong gulang. Marunong kumanta at marunong sumayaw. Halina't kumanta, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la. Maraming salamat sa pagkikinig. Sino ang bata sa awit? Tama, si Ana. Sa kanyang awit, ipinakilala niya ang kanyang sarili. Marunong ka rin bang magpakilala sa inyong sarili? Magaling! Ano-ano ang mga kaya niyang gawin? Tama! Kaya niyang kumanta at sumayaw. Masaya ba niyang ginagawa ang mga kaya niyang gawin? Magaling! Masaya siyang kumakanta at sumasayaw. Ikaw, ano-ano din ang mga kaya mong gawin? Ang galing! Ngayon, tingnan natin kung alam mo ang iyong mga kakayahan at ano ang dapat mong gawin sa mga kakayahang taglay mo. May mga nakahandang gawain dito na dapat mong gawin at tapusin. Matapos mo nang pakinggan at sagutin ang mga tanong tungkol kay Ana. Merong gawain 1 dito. Pinatnubayang gawain 1. Alin ang kaya mong gawin? Ihanay ang sarili mo sa mga nasa larawang nasa kabilang hanay. Bakatin mo ang putol-putol na linya papunta sa mga larawang kaya mong gawin. Ang susunod ay ang pagtatasawan. Maliban sa mga sagot sa unang gawain, ano-ano pa ang mga kaya mong gawin? Sumulat ng 5 kasagutan sa loob ng mga kahon sa ibaba. Sundan ninyo ang linya sa pagsulat. Pagkatapos niyan, dumako kayo sa malayang gawain 1. Suriin mo ang mga larawang nakalakip sa module na ito. Pumili at gumupit ng 5 larawang nagpapakita ng mga kaya mong gawin.
Idikit ang mga nagupit na larawan sa mga kahon sa ibaba. Pagkatapos mo dyan, meron tayo dito ang pagtatasawan. Ano ang mga dapat mong gawin sa mga kakayahang taglay mo? Lagyan na. Magandang araw! Ako si Teacher Annalyn N. Codangos, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao 6. Para sa unang markahan, ikalawang linggo, tatalakayin natin ang module na may pamagat na Pagyamanin ang mapanuring pag-iisip. Kamusta ka na ngayon? Handa ka na ba sa iyong ikalawang aralin? Ang module na ito ay inihanda para sa mabisa at maagang pagtuturo at pagkatuto ng mga bata sa ika-6 na baitang sa asignaturang edukasyon sa pagpapakatao. Naangkop ito sa pag-aaral sa bahay. Paalala para sa mag-aaral, mahalagang basahin at unawain mo ang mga panuto sa bawat gawain. Kailangang sagutan mo ang bawat gawain ayon sa pagkakasunod-sunod ng mga pahina. Paalala naman para sa gabay ng mag-aaral. Kailangan ng inyong sapat na paggabay upang masagutan ng wasto ng mag-aaral ang mga naibigay na gawain sa siping module. Sa pang-araw-araw na pamumuhay, ikaw ay nangangailangang gumawa ng pasya. Ang pagbuo ng pasya ay isang gawain na dapat ay pinag-iisipang mabuti. Masasabi mo ba sa iyong sarili na, kaya ko to? Pagkatapos ng module na ito ay inaasang magagawa ng mag-aaral ang sumusunod. Una, nabibigyang kahulugan ng mapanuring pag-iisip. Ikalawa, na ipaliliwanag ang kahalagahan ng mapanuring pag-iisip. Ikatlo, na iisa-isa ang mga katangian ng taong may mapanuring pag-iisip. At ikaapat, nakapagsusuri ng mabuti sa mga bagay o sitwasyon na may kinalaman sa sarili at pangyayari na may pagpapahalaga sa mapanuring pag-iisip. Sa inyong siping module, sagutin ang subukin. Maaari mong ihinto ang video na ito upang sagutin. Ihantulad ang inyong sagot sa susing sagot sa pahina 23. Kung nakuha mong lahat ang tamang sagot, binabati kita. Maaring huwag nang ipagpatuloy ang module, pero mas mabuting ituloy mo na para lalong mahasa ang iyong kaalaman. Kung siyang pababa ang nakuha mo, huwag kang malungkot at mag-alala. Kailangan mo lang pagtuunan ng pansin ang araling ito. Maligayang pag-aaral! Alin ang naiba? Alin ang naiba? Isipin kong alin ang naiba. Isipin mabuti, isipin kong alin. Isipin kong alin ang naiba. Alin ang naiba. Isipin kong alin ang naiba. Sabihin kong alin. Sabihin kong alin ang naiba. Naalala mo pa ba ang iyong aralin sa unang module? Ano kaya ang kaugnayan ng pag-alam sa katotohanan sa paggawa ng tamang desisyon? Bakit kailangan natin gumawa ng mga tamang desisyon? Ang mga larawang ito ay mga bagay na nakapagbibigay ng tamang impormasyon. Sa paggamit nito, malilinang ang pagmamahal sa katotohanan. Paano mo magagamit ang mga bagay na nasa larawan ng may mapanuring pag-iisip tungo sa paggawa ng mabuti at tamang desisyon? Tama, sa pagkuha ng tamang impormasyon sa mga bagay na ito at paggamit ng mapanuring pag-iisip, nakagagawa ka ng mabuti at tamang desisyon. Sagutin pa ang ilang katanungan sa iyong siping module na makikita sa pahina 7. Ngayon naman ay makinig ka o panoorin ang bidyong ito tungkol kay Gustin. Nakapulot ka na ba ng bag na may lamang pera? Ano kaya ang gagawin mo kung ikaw si Gustin? Panoorin ito ng mabuti at unawain ang aral ng totoong kwentong buhay ni Gustin. Kaya nga ako nag-aaral dahil gusto ko maging doktor. Bakit naman? Para mapagamot ko nanay ko. Lagi kasing nagkakasakit yun eh. Ako gusto ko maging artista. Sa tingin mo,
magiging artista ka sa mukha mong yan? Kung di man ako maging doktor, gusto ko maging engineer. Tara, bili tayo. Tara. Nais, pabili nga ako ng tinapay. Ate po soft drinks. Ito po bayad oh. Tara. Alam mo, kapag binayaran na tayo ni Aling Tade, gusto ko, kain tayo sa restaurant ha. Gusto ko. Magandang buhay! Ako si Teacher Vinda, ang iyong guro sa Araling Panlipunan 6. Sa linggong ito ang iyong module at pag-aaralan mo ang tungkol sa pag-usbong ng liberal na ideya sa pagbuo ng kamalayang nasyonalismo. Ngunit bago natin simulan ang ating aralin, hawakan mo muna ang iyong module. Makikita mo sa iyong module sa bahaging subukin na may 10 tanong na susubok sa iyong kaalaman tungkol sa bagong aralin. Sagutin mo muna ito ng may katapatan. Tapos na ba? Ngayon, handa ka na bang makinig? Salamat naman kung ganon. Pansinin mo ang larawan. Ano ang nakikita o napapansin mo sa larawang iyan? Tama, yan ang mga Pilipino na nakikipaglaban. Napag-aralan mo sa ika-5 baitang kung paano nakipaglaban ang ating mga ninuno sa mga pang-aabuso ng mga Espanyol. Bakit kaya sila nakipaglaban? Tama, nakipaglaban sila dahil gusto nilang maging malaya at malaman nila ang kalagayan ng pagkakaroon ng nasyonalismo o pagmamahal sa bayan. Ano naman ngayon ang nasyonalismo? Paano nga ba ito nagsimula? Sa semantic web na iyan, isulat ang mga salitang naisip mo kaugnay sa salitang nasyonalismo. Ito ang iyong magiging gabay para sa ating aralin. Saan nga ba nag-ugat ang nasyonalismo sa mga Pilipino? Tunghayan natin sa aralin natin ngayon. Ang pag-usbong ng liberal na ideya. Paano nagkaroon ng liberal na ideya ang mga Pilipino? Tignan natin. Sa simula pa lamang ng panunakop ng Espanya sa ating mga lupain, may mga pangkat ng ating mga ninuno ang nakipaglaban at tumutol. Sa loob ng mahigit 300 taong pananakop ng Espanya, mahigit 100 taong pag-aalsa at pakikipaglaban ang kanilang ginawa. May mga pangyayari din sa iba't ibang bahagi ng mundo na gumising sa pagmamahal sa bayan o sa pagiging nasyonalismo ng mga Pilipino. Tunghayan natin ang mga pangyayaring ito. Ang una ay ang pagbubukas ng daungan ng bansa. Maraming mga daungan sa iba't ibang panig ng mundo ang nagbukas. Ngunit ang tumatak sa mga Pilipino ay ang Suez Canal. Gaano nga ba kahalaga ang Suez Canal? Ang Suez Canal na isang artipisyal na daluyan ng tubig na nagdurugtong ng Mediterranean Sea at Red Sea. Naging mahalaga ang pagbubukas ng Suez Canal dahil napabilis ang paglabas-masok ng mga ngalakal at kalakal dito sa ating bansa. Bumilis din ang pasok ng mga kaisipang liberal tulad ng kalayaan, pagkakapantay-pantay at kapayapaan. Ano nga ba ang kaisipang liberal na ito? Ito ang kaisipang gumising at nagpamulat sa isipan ng mga Pilipino tungkol sa pang-aabuso ng mga Espanyol at ang pagnanais na maging malayang bansa. So yan ang pag-usbong ng kaisipang liberal sa ating bansa. Ngayon, paano nagkaroon ng liberal na ideya ang mga Pilipino? Tama, nagkaroon ng liberal na ideya ang mga Pilipino dahil sa mga daungan na nagbukas na naging daan sa pagpasok ng mga liberal na kaisipan mula sa
Europa. Ano ang epekto ng pag-usbong ng kaisipang liberal? Magaling. Namulat ang mga Pilipino sa pang-aabuso ng mga Espanyol. Sunod, ang ikalawa ay ang pag-usbong ng mga mistiso. Ngunit bago natin tignan ang pag-usbong ng mga mistiso or kung sino man ang mga mistisong ito, bago tayo magsimula, huwag nating kalimutang magpasalamat sa Panginoon at humingi ng kanyang gabay at protection sa sitwasyong ating kinakaharap. Magandang umaga, kapatid, kapuso at kapamilya. Ako si Ginoong Rain D.P. Ano, ang iyong guro sa Araling Panlipunan 9, Economics Junior High. Handa ka na bang makinig? Salamat naman kung ganon. Bago natin simulan ang aralin, makikita mo sa iyong module sa bahaging subukin na may 15 tanong na susubok sa iyong kalaman tungkol sa bagong aralin. Sagutin mo ito sa sagutang papel ng may katapatan. Kapag natapos, ay iwasto ang iyong sagot at isang guni sa susing sagot na nasa huling pahina. Bago tayo magsimula, atin munang tuklasin ang mga naihandang gawain upang mabigyan ka ng pangunahing kalaman ukol sa aralin. Handa ka na ba? Kung handa ka na, ating suriin ang larawang may papakita sa screen. Ikaw ay naliligo nang biglang mangyari ng sabay-sabay ang mga sumusunod. Ano ang iyong uunahin? Lagyan ng bilang 1 ang una hanggang 4 ang pinakahuli. Unang sitwasyon, biglang umulan at nakasampay sa likod bahay ang mga damit na iyong nilabhan. Pangalawa, naamoy mo na nasusunog ang sinaing. Pangatlo, narinig mo na tumutunog ang iyong cellphone, may naantay kang mahalagang tawag. Pang-apat, iyak ng iyak ang iyong nakakabatang kapatid. Kung ito yung mga sitwasyon, ano kaya ang iyong uunahin? Sandaling isipin. Nailagay ka na ba sa sitwasyong katulad ng nasa larawan? Maaari mo bang gawin ang mga sumusunod ng sabay-sabay? Ano ang batayan mo sa iyong pagpili sa kung anong gawain ang uunahin? Paano ka gumawa ng desisyon kapag nasa gitna ka ng maraming sitwasyon at kailangan mong pumili? Araw-araw, ang tao ay laging nahaharap sa sitwasyong kailangan niyang pumili. Pinipili ng tao ang bagay na nagdudulot ng labis na kapakinabangan. Ang mabuting pasya ay magdudulot sa iyo ng kasiyahan o sa Ingles ay satisfaction. Samantala, ang hindi mabuting pasya ay nagdudulot sa iyo ng dusa o sa Ingles, suffering. Ngayon, ano nga ba ang ibig sabihin ng economics? May ideya ka na ba? Ang salitang economics ay nagmula sa salitang Griego na oikonomia, na mula sa oikos, bahay o sambahayan, at nomos o stombre, batas o pamamahala. Atin pang mas palalawigin ang ating kalaman sa kahulugan ng economics gamit ang mga larawang may papakita. Simulan natin. Ano ang pumapasok sa iyong isipan sa larawang ito? Tama, ang bata ay nag-aaral. Ito naman. Tama, infinite or infinity, walang katapusan. Ito naman. Tama, mga kagustuhan at pangangailangan ng tao. At panghuli, tama, pinagkukunang yaman. Gamit ang mga larawan, may nabuo ka na bang ideya tungkol sa mas makabuluhang kahulugan ng economics? Tama, ang economics ay ang pag-aaral kung paano tutugunan ang walang katapusang kagustuhan at pangangailangan ng mga tao sa pinakamahusay na paggamit sa limitadong pinagkukunang yaman. Naunawaan na ba ang ibig sabihin ng economics? Mahusay. Ngayon, dadako naman tayo sa dalawang uri o dibisyon ng economics. Ang economics ay may dalawang dibisyon. Ito ay ang microeconomics at macroeconomics.
Macroeconomics. Ating titingnan ang kaibahan ng dalawa gamit ang mga grapikong pantulong. Ang microeconomics ay pag-aaral sa maliit na unit ng economics. Samantala, ang macroeconomics ay ang pag-aaral sa kabuuang ekonomiya ng bansa. Ipagpatuloy natin. Ang microeconomics, ang produksyon, ang tinitingnan ay ang produksyon ng bawat industriya. Samantalang sa macroeconomics, ang tinitingnan ay ang Ayasak Di Kabenguetan. Programa binukel iti Department of Education, Division of Benguet, tapno agtultuloy nga maipaayan ti adal, dagiti patpatgen ken dungdungwen tayo nga anak, nga agbasbasa, uray ita agdama a pandemya. Na isang sangayan na programa iti radyo, nga pakaitampukukan iti napateg nga ad-adal. Ad-adal nga mainaig iti panagbasa ti anak tayo, maibinsa-binsa, babaen iti panangipalpalawag, dagiti nasisirib ken nasasariri nga manursuro. Isuda, dagiti mamaestra ken mamaestro tayo, iti DEP-ED Benguet, nga inkay makadkadwa iti tangatang. Isagsagot kada kayo iti Department of Education, Division of Benguet, ken daytoy nga istasyon. Ayasak Di Kabenguetan. RPN Radio Philippines Network. Radyo